So, ano lang ba? Ano on? Sabaw, tapos kung sa kumakain. baru saja saya butuh bukan tapi yang kana makan pulsa grabe naman ang pulutan kaya ang daw kana makan hindi mo palipas na buto may kutmil ka dyan kita ka lang ang pagkail ha stress ka pa nagmata sige mo dyan ang hiling ng YouTube
Di ba ako nilo? Pagkatapos mo mag-ibungilo, di ka makalis. Okay. Kung sabihin mo sa inyo, pag inatake ka ng susunod, subukan mo lang mo. Pinakalang ka na nga rin yung pin. Oo, matulog ko.
Hindi na kahit kami ko nandiyan na nagalit sa akin. Bago ka magalit ng pagkakasala. Sudah pula. Laho ba na? Duwan, siya urging nga ni Dong dakulan, bakal niya sang gato. O yan, ipapalaw ka rin marami. Yan yan, ibakal. Iyo ka na, ibakal. Marami na ka. Pala siguro pang ulit na pa. Wala na ako. O, di ano to, sa usang gato. Hindi ba kaya natin sa kula? Isa lang. Hindi man mo sa pinaka- Dili ang may pinakakapat mga duwa. Duwa ka na alko. 150, do. Duwa ito pinakakapat. O, siguro dakulan. Ako na, lagana. Inahiling ko. Hari nga meron, di mo. Nagkakalat. Pero binayasan niya ito. 160. Hindi na, ang imot mo, puro ako. Hindi mo ka na. Hindi ka nagbubulis sa tutong.
Para ayun ako na
Ay, color ko yan. Huwag ko kanya color ko. Pinaka ko may color ko. Dapat naman sa kakulang kawali mo. Pakulong sa lupa. Naglulukot. Ano, Dek? Hindi na ako ma-break. Kauli mo dyan. Isa lang ko lang. Ano yun mo?
Paano? Ha? Paano? Wala. So, Dali ka na ka 11. Hindi ka na kayo mo. sa or open, kaya ako siya.
Nabigyan ba dito? Tira. Ay, nagpa-open ka.
Yan.
lang, ulit ko na. Ano ba? Yeah. Na.
ito na lang doon. Tapos, Out na siya? Huwag ka, no? Iyon na. Open man. Ano ko lang ko? Open lang siya. Hindi ka lang. Yan lang. Pando! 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 open mo muna. Open sa wall. Pando! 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 Yan lang, darating ka doon naka, ano, nakapurapat mo. Ewo. Ngayon, nahilig sa email ko. Ako na natubanggi pa. Ako na may May nag-login. TV na tao sa kuya si Seth Vlog. Ay, si Jimber! Para magpapay Jimber, ano, si Seth na may Jimber, takong kay Miro. Lawan ng Gmail. Sabi ko, kasi sabi ko kasi sa lakal, so cover ka din ng isipin. Sabi ko, ay, pausi, punta ka. Tapos, ano, pilok na pala. Ay, Di ba yung pin ito? di ba yung pin? Nagtaraman kami kasi pa. Ano ba, si Seth na may Gmail. Nagtaraman kami. Ako yung basta ano yung nainin. Sanayin ko Android. Ano, Android phone o nag-Android siya. Oo, ito po. Alas 2 na ano aga. Way yan nga, nainin ko to yung way and bigla pa sila. Alis sa Manila. Nainin ko nga kay sa address dito. Wala ko dito. May nag-open nga yung puta! Portal ko takas control. Lalo. Ben, daw ka dyan. Ayun. Hindi man. Mamot. Ayun pa. Ay, accept na yan. Dali na, ha? So, nakatutik. Nakabuda naman ako sa daw. Nag-fight ko, ano, pili. Nakapir, ha? Bilakal ba ito, titirin sa Blackbird, ano, sa ang ano po ito? Spin down draw fruit. Spin down draw fruit. Ano ako? Ako naman ito. Pero pag mismo, Uy, yan nga ka to, pinuha. iyaw saya, Dominic Bukaya. Sabi niya, ano? Bukaya si Dominic. Wait, pwede nga nga ni. Wait, so ano, na ginuha ko ng set. Sa ano, Bukaya si, ano? mga palaka. Si Dominic. Araw niya na. Inulan mo. Ano yan? Okay, Bukaya si Dominic. Ito. Panalo pa ako. Ayun, Bukaya, ano?
value. Yung file ng pro, tas mga... Hindi ako nawala ito. Click, play. Luwang ko. Hindi nakaka-play. Para yung pala yan. More di game plus notifier ka. Kaya gusto mo sa akin plus notifier. Kaya ang barka mo dyan. Tulong tayo mo. Daw. Daw buwan mo. Mali before I start my skin and day. Ang pattern sina nakapurtal. May doon man ka da. No! May doon ritual. Ano ito? Spin down men. Diyan ka ma-spam. Mode. Hello. Ayun ka. Ganun sa yung naka-sound. Ito nga. Wala, si Jay Guapo. Mode. Testing mo yan yung pulpan? No? Ikaw dyan ka lang. Ikaw dyan nila. Hindi ka nang tayo ito na yun. Hindi na. Naka-search that ito na yun ito. Ano search mo? Nagmanak si Andrew dahil sa ano? Okay? You. Sa cellphone. O paano daw mag-check sa akin pa na dito? Ayun, doon ako dito na. Kaya ako dito. Hindi ko na-drop. Na-drop. Ano? Pero ko na lang. Ano, shadow ko. Hindi ka ito. Yan, day, yan yung pulpan. Parang nasa mo. Parang nasa yung mail. Uy, ano, insta kang ano? Uy, ano ka nilang ano? Domain. Dominic Bukaya. Iyan man sana. Walang good ako sa computer. Wala, gasto na kami sa. Ha? Pero naglag road. Ano yan? Tab daw may. Dominic Bukaya. Ano spinning? Ah, Ako yun. ito lang bukaya niya. C-A-Y-A. Ano, bukaya siya. Kasi, Sulit lang yun. Kasi nga, man, parang yung
Ay. Ben, amin. Wala, kasi pa, nalot na. Perfect lang. Napol. Ah. Pag-ibig ka, Shadow. Love. Papa. Yan ako. Ganun din din. Gamel, drop. Ano yung? Five ba? Okay. Mabuhay dito. Uy, siguro ka ba manalap? Amin. 8% Rian. Ay. Hindi. Hindi matay ito. Mga sa kung kita, yan parang siya no. Ano? Ano ba ito dyan? This million is at 3.9 million. Ano? Like, wala ba na? Sa iyo, kumapayit na ako. Mamaya na ito. Shadow, sana daan. Shadow, sana daan. Ayun naman, mga abra. Nasa pang ano, pulo. Tawal mo ako. Ayun, tayo. Bakal ka dito. Pinagro. Pero, pero may na-fragment mo mail. Ano ba, saan? Maraming Lorraine kita mail. Ha? Lorraine. Ako? Ano? Paano sila na ano na? Ano? Ah? Oo. Max namin siya, no? Ang muna ba siya po niya? Diyan. Mga draw, kita draw. Draw. New. Kaya tayo na pagkala sa bahay. Pero sa bahay. At wala ka na. Naglipat ka sa Marine. Marami ka nga. Yang kabuhin nagkakamali. Yan. Lakan ko. Yo, sunagatin. Yan, sunagatin sa inyo, yo. Pagkatan ko. Yung mga buwan sa university. Oh, tabangan sa draw. Oh! Oh, shit! Ito lang, ganda na. Tabangan sila eh. Road. Hey. Factory, reset. Factory. Factory lang. Yung gamit Kung sa beta ako nilayo, pakladami. ito, hacker. Side. Ito, Magkaroon kaya? hacker. Ano?
Ito. So, ay, balik mo. Ikaw! Ala! Eh, natadaan. Hindi, naka-1. Tapos manta mo? Pati Sandro? Eh, wala sa rate. Ay, ito mga bro. Ako, ito. Ay, madami din naman. Ito, nakagul. Bulag. Wala, bulag. Nakabol? Nakagul na yun. Anong What? bol? Pero, itachi. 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 Itachi ako. Ano? Dragon. So, ito dyan. Itachi yan. Yan ako yun, itong sinabi sa akin. Yan namin, Lori. Madro, ano kita draw sa isan? Hampir kali ini, dari ako. So, hampir baga, madali baga, sa Bye-bye! Hindi na tatamaan. Ay, grabe ka sa kanilang. Kaya hampir yan, o hampir. Madro, ano na kita, Madro? O hampir. Ang grabe din mo, na mga nag-aaral. Nagpa talaga. Mandro, ano kita, bro? Ay. Kada. Bibigyan sabi. Oh, next na ano. Ano ko. Uy, na pero magkakasin mo tayo. Pwede. Ay, dati gala mo naman. Oh, naka-stack na ano. Ano yun, laptop siya ba? Subunin na mo ako. Hoy, talaga ba kumakaagawa? Kaya naman na nila umagana. Dahil sa na. Mandro, rin na kita, bro. Bro. Hindi. Hindi pa, may 2 million tapos ang rates mo.
ano, hindi ako dito. Pedro, sorry, kita. Hindi na, kita pala chip gamit sa akin ng mga narinig ako. Ano yan natin? Meron ko po sa gusto ko lang mga ito no, ay, kadali mo na ako ito. So, ano ba siya? Bukod sa tanongin ka naman ba? Ano kung yeah, Neo, ninangyan mo ni Neo. Kung ba kami, bilis na mo daw. Bulat na,
Ayan na, na-approve na ako sa kayo na. Magagalan ka. Magagalan ka na. Oh, saka. San City ka na na umayo. Dito na San City. Oo. Oh, kita na ano. Oh, kita na ano. Yan ang mga peng. Diba, ano lang kita rin na ano? Ito, ito, matulog. Hindi posible. Eh. Diba, diba? Dad! Itong black widow ba? Patayin sa mga ano mo naman nakatagal na ako sa ilak. Wala. Patayin na kailan magbaba. Ay, nayabag nagsunod. Di nila ito. Kapag sinasisapak. Ayun na. Kaakal siya na nagkasunod. Kasi rin naman padag na kayo. Matubay. Oo, kasi rin naman tayo na ako sa ilay. Bakit tinaran ko na ito, puta na mo. Para ka na ikaw. At kapakabayad ang tangali, ano pa naman? Ano bayad? Gawin ang bayad. Wala. Ito naman lang ako. 13. Ako, tinaran ka nun. Nasa 3, ay kato. Nasa Facebook ko. O yun. Yan, so, dating yung mga high user, mga, ano yung mga bisa ko, ay maano, nagkakasara kami, kaya kita ko lang natin. Hindi ko nadalawang sa mga report ko, dahil tayo yung pinipili yun. Ay, dahil na pag na-electric flow, gay ka pa, di, gawin na siya. Yeah. Malamang. Hello, PKS? Hindi na. Okay, kasi yung ay para malakang sa
Yung upper ball, grabe po. Bounce na per minute bro. Parating grabe po. Lul! Ito yun. Bayo sa... Taon na yan. Inalalaan mo na? Lagi mo nga ito. Boring ka square. Lagi mo nga ang ano ko. Ang race. Dito na. May agility na ako. Kaya ko ito tapos para sa ano. Para sa ganda na buti ano. Ito mo ganda ng direct para maka-30 ka na. Lagi mo mo ito. At wala pa nga lady seven days. Lagi mo ano ko ito. Tapos na lang mo ito. Lagi mo ito. Ibon na kung mo sino ko no? Nadarawit ko no? Nadarawit ko eh. Kung kayo ko yung darawit ko ito. Nakakontrolan. Hindi pa. Pero mo pa, magtawid ko no? Kaya pinaka ko dito. So ano ba yung ano? Ilan mga nila yung kasi kung sakay pa yung system, may ano, nagdaming open sa to. Pinakamurag sa second, ay sa ano pala? Sa level 195. 198. Ano? Goes USA. Pero mo, Maurag sa ano? ang farm, Tatalwa ko. wala, duman naman ng buhay. Hindi naman, ano, Ano ko din na magaan? di ka na lang sa ano kaya, ano, ma-ready lang. Kasi ako, ano, di ba? Kasi yan, mag-ready. Dalawang ilang ma, ilang ma, ready na, hindi mo ready na mga 5 minutes, ready na, ayos ka, Sa first day, ang pinakamurag sa first day, ano? Goes. tapos mo, live, wala na, just one. Murag pang goes. Sabi ni CD, murag dahil yung Hindi na gabuti, hindi mo buti lang bro. Nagmamagalan ako. Walang pagkakas. Hindi mo yun, hindi sa akin. Kami na ako. Lagi naman to. Hindi na ako. Dahil nakalit, ako nakadalit pa. Instruction bro. Hindi ba
bibig. Tama. Okay, babe. Ano pala? Ay, ano naman ito? Sa mga control. Right, babe. I told you, mahal. Then, kuliti ka na sa kakain ko. Wala eh. Stop. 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 Hindi magbago. Hindi ka magtabang. Basan ko. Motivation bro, motivation. Para kita. Ay, na inawiki. Inagniwalan si Kasubalo. Oh, wala. Ako magandaan. Hindi, Okay na mo. hindi, hindi. Yung mga dati sa may burak-burak. Ayun ka, tama na magdula. Sabi ng tama na magdula. Dito na po. Sana ikot yung ano. Yung card. Yung card na po sa'yo. Master ko kalimutan ako, no? Memorable din nga din ano. Nilay ko na combo.
daw. Dapat hindi. Mahal na daw ako. White fruit ka daw ako. Draw, rate kita draw. Ikaw pa yan. Ito din yung akong book. After 3 years ko na yun. Ay, kapakuman na ano. Pakuman yan. So ano rin ka lang ng ayos. Siguro, ayun to. Bakit siya? Ito, bulok ni isang beer. Kaya namuya ko. Kaya namuya ko maano. Yun o. Nagkakalit. Ay, hindi mo mga easy. Ay, yung pagkadalong kayo. Turn, hindi na sa ko. Yok.
ano, play. Gusto lahat nag-awaken siya. Goal awaken yun. Yeah, gusto lang po siya. Ito, bata. Lahat ng NCCR. Yeah.
Hindi ako. Hindi ko. Ano tigil dyan, boss? Ha? Ano yung gawin mo? Boss. Boss. Wow, kakalaban ng ito pa din sa boss. 1 times. Wow. Tapos, ito. Dapat meron. Dapat magkagayon ko. Wala kami dyan. Ikaw lang sa pro. Kasi hindi ko na order ko na ito. Wala. Na-control ko kahit. Wala akong kurang. Gusto ko. Work your bike. Yes, boss. Kaya namamakahan. Wako? Alam, nakakain ko 4 times.
Ano mo na?
Jadi, ini tak buat. Ang beri dengan cara ini. Eka, yan ay talaga ito. Ito talaga ito. Discount talaga ito. Ayan, hindi ako. Hindi ko pa kaya. Okay.
Ano po?
Tapos, ako tapos,
Ah, Parehas.
Bakit tinatawanan ako sa'yo? Ano yung plano mo sa future? Ano ba kung
Pino? Ah, está bien.
Pinalitan mo dahil sa Gmail. Pinalitan mo dahil sa Gmail. So, kaya naman. Naglalagay yan. Sa Gmail ka. Ano ka ba? Ano ka
Papakto.
Yung legit yan daw. Wala ba rin doon? Bakit? Oo, yung ano. Sarap ako. Oo, man. Sarap ka, Bet. Dapat na daw si Bomo. Sige. Ano yung mga dyan? Nagsabot ka pa tayo. Dito ko.
Ako dyan ang gabi. Ilibre ka lang daw. Ayun ang baba na tayo. Bakit? Ito rin nga sabi ko sa ayun, di ba natago? Ayun, dami dito. Ano ba? Ano daw ang magulo pa? Nawala na. Ano yung mga ano yung nabuhol? Yun ba? Ano nito? Ano nito yan? Tangway. Pag nagano'n, tignan ko nun, naroon na kanila ng mga naroon pa nga sa kanila. Hey! Bababa niya ako. Ang bilis na Tumbak na po tayo kay Yujilan ko, pati yung pinsan na ito, matahan ko. Dahil paano ko yung ka ba, sabi ko na sabi, dahil mo na pag-uwi. Ano pinsan na ito? Promise na ako yung ito.
Kaya yung suporta mo, ikabi ka malang. Kuya, sabay. Sabay na yaw. Yes. Pag-loud ko kapag ko tumatako, sumarta. Ano yung pangani o sabay ko mag-loud. Yun. Kaya pang ano ka, pang ano, natira ito. Punta kayo ng buti. Gusto ka pa. Grabe, sinipan mo ako. Arayo mo, Jen. Bahala ka dito, bahala. Gusto pa. Palos. Mabili na ang kapis ito. Ito ba yung mga bata? Ha? Kaya nga daw pero ito yung mga pero manulong. Meditate hard na makapilitin.
What the show?
Pero ba na ito, Biyernes? Padaran. Sa ano? Mga akong po, pagkirapan niya. Sabi ko padara. Dito na si Denver, makawat na babago. Dennis, sila makawat? Buti na ka. Matry ka. Uy! Uy! Bakit? Ano ba ako? Ano ba ako? Ayun, si Denver. Sunod siya nung sa tataas. Pagkulit ka. Hugot na ba? Bilis mo ano? Iyo. Hindi. Iyo. Nandito na si JJ para mag-aaral. Ganda na nakalaban. Dapat kalau tak kasi open. Open man. Eh,
Wala nga, no? Kaya ka. Matibag. Nakakainis yun. At nasabot. Talaga yan. Ito naman ito. Hey, okay man. Guys! No! Guys, pag-ulo! Pero ang makawat dyan. Kaya sa global yan? Parang flat yung laban sa namin. Wala nilang pinanagay. Kaya sa global yan? Kaya yung global, natagalagulos na yung mga babae nagsasarada. Wala, pinalo pa nga yung... Dito na si JJ para magdawat. Para pagkakaroon. Ano ang pinulong mo? Bawat si kape, magpapot ang pera. Ayun na, ano makapatuloy yun? Hindi naman. Hindi naman. Ano di guys? Nakuha ko siya. Yun. Si Kuya Pablito. Pero papakalo kayo. Ano po kayo sa pagkakas yan? Ito, gusto kayo ng magulit ko na ako. Ulit pa makulit ko dito sa ganito. Saan galing ko makalulit? Uy! Train! Train! Alis ka na siya. Jackpot ka naman ka na ito! Ano? Pistol! Nakapara ka rin. Sorry. Ano ba yan? Para ba yan? Para? Tama niyo. Panaluan? Inuto ni Dadak Papa. Dalaka ka. VIP balik. Baby, ada si Jenny. Ano title ko? Mulo ka nga, lagi kapay. Pagkamuti ko balik. Wala na mag-update sa boss. Meron na kasi panalo ka. Wala si Jenny. Harap ka? Pinamuli ako si GP. Bye. Kita. Ini kita. Oke kita. Kemudian
Tapos, lahat na po niyo. Tapos na, Madali. lalo buka na ako sa Sarap. Ginamit ko na yan ang ginamit ko. Madali yun. I got the right to stay. Dito sa tayo. kami sa mga kawan. Tika na pinapag. Ha? Bumalik ka muna mag-rappat. Namapit ka muna. Open. Ano na pang nagkakawa? Pati likod dahil ang pangga. Buka, lagi ka lang ng siya mga nandito na si JJ para na makilabot. Takurag! Ano pa dito? Ano ba naan? Ano tayo nito? Abot daw. May more so ito na delivery mo, no? You guys. The break of stay. Ibig sa lagi. Ayuda dyan. Ito ka ng palo. Wait ka nun, 9-11. Wala na ito. Ito, sila ulo talaga. Sila. Jen. Ah! Putik talaga. Pag-ano ka sa sambo? Zero. Ganda to, Lasnaw. Madali, oh. Harang-harang. Ikaw na magdali. Ah! Ayun po. Pati na nga yung ano po na magandang lagi. Meron ka kasi na kayo. Para na kayo. Dito sa lilit, pag mapapayo ako dyan, walang magaling. Pero ganun ang magandang pala sa kayo. Ay, natitid eh. Ito, mga kapatid. Puti kaya. Ah! Ano ka po? Doon ka dyan ang taas. Doon ang taas. Puti kanday na natara. Puta. Takot ako, eh! Sit ka, kung araw ka mukha.
Mga na daan. Ay, mga may pagkanyahon. Maganda ka na magpayo. Nakulong ka. Ang magagamit mo manangat ng ano? Ano ba talaga daw? Ano pag nag-iunay ka ng kalaban? Putik ka lang ang... Dito na. Oh, shit! English mo pala ng item ito. Ganun nga lang. Ito. Pwede lang. Huwag na ka ba ito? Ay, kung ka na ako, betul ko. Na. Alam ba siya? Para yung pagkakapit ko. Ayan ang alam mo. Oo. Yung pagkarating sa tinaan, 3 days. Ano ka? Pag nawala, inibabakal na ako. Bakal ko na ito. Pag ngayon, bakal lang din na. Pero balik na buhay ko. Ars na, mas may Kada po sumindo na, isip ako. Di mo ba kaya tutok? Doon, tapos babat ako. Sarah! Paano na? Isang sila. Pero, Ito pa wala dito sa dito. Ba kaya pa ng ano mo? Nakadapat mo daw. That is the number 2. Wala ba? Subat mo na ako. Kung ba? Yan mo. Sabi ko ako. Yeah. Di ba kami lang
Ano na? Ano na? Red, wala. Ah, tingnan na naman nakabak-mabalya. Oh, oh. Alam mo, di kinagalit sa silver. So, ano? Kailangan niyo ito. Sila pwede nila. Pwede sila extra.
buti naman yun. Ay, nagigil pa kayo. Ay, no. Ah, wala ako. No, what is it? Don't know that you might want to see that. Level the bell. Doon na ikaw. Tapos na, ito iwan. Hanapin. Ba mo yung kumain. There. Hindi ko bigyan na nga yung pa. Lumanan, Jay! Ah, puta ka.
Bilisan mo na na. Ito mo na ba? Oo, alin na din ako. Bilisan mo. Kaya lang kapayo mo nga ito. Meron ko sa sarang na meron. Ito dyan para wag pa sa ito mo na ito. Bakit mo? Dan, apa ko dun sa ano? Tagal yung video. Pangay. Very good. Agak apa? Dia tahu yang Bila satu tahun tak buat, dia main istirahat. Ini itu, kawan saya tu. Wala ba siya mo dyan mo sa dito? Jam. Iba-iba ka. Iba-iba. Ako dyan. Oh. Ayan. Nakaka. Yung pag-uwi ito ay. Yung live night, ano pa mo ang ito? Ang bomba. Yung pangay, tarang nagdalang po mga Wala sa baba. Iba di ko na ngayos na. Bomba na. Ah, ano nga yun? So, pagbayatan mo, kaya na kapayo mo ay ito sa mga ito. Pagkatan ka na. Kaya, masunod. Nalay ka ba? Kaya ako ng Philippines. Ano? Ano? Hindi ka pa ng digital eh. Hold your
Why? Ano sinabi ko, Abi? Nakamit ko lang yung right-click. Mahilit pa. Ada sawah. Ada sawah. Yung pangkalwa lang ito ah. Ano ang kanilin yung pangkalwa? Tama, kung ito mo doon sa video. Hindi nga wala tikalo ko ngayon po. Ayun, ito yun. Ulang English mo? Lalabir! Bumbara yan, be. Iyo, bumbara. Para ko kulangay. Sorry. Ganda-ganda. Oh, pag-start mo. Bira, bira, punta ko. Bumbara na yan. Orang ini mau itu na. Dami sa galing na ba yan? Ako naman siya na mga... Sino? Ako naman sunod. Puti kang may karamgit. When anything, one time. Diyan ka, diyan ka, diyan ka. Diyan. Magbaba na yan. Wala nang sarap. Ito. Pira, no? Oh, ayun ka niya. Pira. Ito yung photo, di ba? Pira, no? Ito yung photo, di ba? Ito yung mga tanga. Ba't ako nalila na? Tanga. Ito ba yung panagingapin mo? Ito ko lang ito ko yung kapin mo. Ito ba yung ako? Ako mo ba na? Kaya ako ko tayo mag-apin na. Ito yung kapag-apin. Ako mo ito mag-apin ako. Ang patuwa. Kaya, mabariyata eh. Magkara ka din. Puti kang nataklag tulog. Udah na. Hindi may ano ba yung place? Ay, hindi nga daw. Puti kang machino. Ay! Talaga daw po, tiba-tiba Hindi na. ko. Request. Or, request, sarap kasi hindi ko sa ano sa sa'yo. Dapat. Yun ba? Wala na makuha ko. Ano, gusto mo naman ah. Ano ba na? Ah! Kita mo na duwa. Duwa ka pa ka. Ako ko pa na ali. Ako ko pang kana.
Red chicken. Oh no, no. Ano daw? Alin na dyan? Hindi ka na po dun matatandaan. Dito na nga si Jen. Mawala lang dyan mga kapatid. Doon ba ka lang nga? Ano ako? Hindi, may pala-replay. Pwede rin sikap ko ito. Sabi rin ka, may picture directing. Para joke ko rin lang agad. Sabi ako ata, sige ko na. Mga dialogue mo. Bawal na ako. Masyal. Ang balik sa ito. Marino. Dulu mo ka itong gira. Hindi ka naman makulong ako. Hindi naman ako. Tapos magandang Maski paano ko dyan nakukuha, Pilipay lumapagpaan. Ano? Paano? Yung ano? Pilipay lumapagpaan. Ano naman? Sabang namin. Wala dito. Sayab? Oo. Sayab? Oo. Hindi naman ito ako. Hindi. Pag na-complete ko ba itong atatlo? Na place? Ano ko? Makuha ko itong ano? Marisol. Ay! Panganin do. Hindi oras sa Indo. Marino. Magbalik kami. Makandog yun. Iwanan na kami. Wapag mo ba mo? Isay. Sorry. Kinta na. Oo, kasi po mga sana yun. Good na ka na po. Sana. Puti kasi para durug-durugan ako. Tulukan ka na. Na. Wala na akong alas eh. Ah, gusto talaga ako. Isbato. Well, it's invited to the feast time. Well, mga pagkakas sa mga. Tapos, kumain sa mga. Sana.
Ang sisipon na lang ulit yung mga... Ano yan? Ilang ka? Dahil, ikaw na kailangan kakapin ko ni. Wala ba? Yun. Let's go! Hindi tayo tumapo ang ano. Butik ang tigdi pa makalawgawan na tigdi. Mga matigayong pang kalaban. Hindi ka marubang ka na kunyo. Ayaw ka, ito kanino ka kumalalang ka ng kalaban. Yan. Yan, sina. Ax na daw ako. Ito yung mga ax ko. Ito yung mga ax ko. Balik na. Ito yung mga ax. Ito yung mga ax. Ito yung mga ax. Ako pa dahil mapaya ko nung. May malisit yung. Ano lang? Ako dahil. Sige lang. Kasi kung magkaroon na lang. Ano ba yung kasal, Gabriel? Sa Brazil pa kayo niya. Pagpila kang pwede mo. Nag-isang ka ba? Puti ko nga lang. Bawasan na po kami. Alas na po na Gabriel. Nice! Lan! Mama! Nakapalo. Nakapalo ang mat. Banggi, pagiling na nagaliba na. Yung naman siya. Kami na lang pinadaon. Kami na daon. Wala ako, kami na magandaan. Wala ako. Alam! Alam na, dito ka. Oh! Paano ko pala sa Why you want to
ang nagbibigay. May kabar? Tangan, mga puta, mga tangan pa. Guys, Wala mga cookies pala. Huwag naman, siguro na kasi ko. hindi ka mamahalin pa. Wala ka ba? Long ritual nila ito. Aray ka. Aray, hindi na ito. Yung talaga, mga sila nakayakap sa oh my gosh. Ito nga. Pero lumabas ko naman. Hindi ka lang nakadate, ba? Late, no, palit. Lapis ko lang ako na sinado. Ano na ang palit? Buwan na. Nakabutang ka. Nagbulo-bulo ka lang yun. Wow, gano'n. Buwan na. Huwag ka lalagay. Ikaw pa magaling. Panalo. Kung nadulog ka na marami. Parang matis na, Dick. Madali yan. Wala ka. Kung nadulog ka na marami. Karayo pa, makarayo. Puti kang daw, bumukanya ka. Ano yung may COVID na yun? Ano yun? Sige, wala ka pa. Bugo. Gana po dito. Sana yun, sambitin ko yan. Pero ini pagbukan ko. Busit! Ben,
na yung mga Ano yung ID? Mapalang minute lang. Wala na po pala rin. ID po. Wala na ko din na-review. Ikaw ano ID? Mapalang minute. 25 na po. 25. Pangalap pa lang kung nakulong ka ng second taon. Diamond lang po, napang-laminate pa lang. Ha? Diamond lang, pang-laminate. Naubos ka rin. Nagbuhay? Ya! Woo! Gusto mo yan? Sabi niya, gusto ko yan. Wala ka kong alam mo. Sa kuya! Nagaling ka! Yaw, eh. Ya! Ano ba dahil? Wala ko. Nag-get mailing na ako. Number 3. Yan, yo, pero to test no, maganda na nito ah. Kasi sila kaya. Mali na ako yun. Ano? Bakit mas nag-break? Ito na ang cycle. Ito na ang cycle. Siguro gusto ko lang. Mali na. Puti! Gusto mo ba kasi si Ganda? Doon pa daw, doon ano sa ko. Pag-try na. Kuna ba na yun yung pangkanta? Wala pa lang kapag Sige! Ano pa? Ano pa? Younger daw. Sigula.
Yan o. One. Galing o. Hindi talaga. Ay. Oh God. Hindi ba zero? Hindi ako po. Ba? Hindi mo pa sana. Mas mamarayos na. Ay. Puta. Sabi ko dinalo ko to. Galing naman to. Tagtaw-taw na naman. Bawi. Fantasy. Spring Resort. Yung ano sa fantasy sa loob. Marang pa man ito. Yan o. Yan ang ano. John, nilas mong ginalo. Sige, sige. Galingan mo yan. Ay, ano. Sino ba? Ano yan? Uy, madilim naman. Wow naman yun. Ayan mo yan. At nasakor. Okay, fine.
Pinit na lang ako. Nice one. What did you jump to?
Video. This one. Wala. Ay, si Pat. Tag. Galit, kaliba, naligo yung G. Okay. Luto, lalo pa biyahe na sila. Lahat ka ba na may mga mito? Ganda. Aras lang, aras. Ako pala. Talaga.
Di pa tuway. Baby arang. Sa break na ko. Yeah. Ano naman yung mga ako pa ba tayo dito sa pag-ibig pala? Tanga yung pagkabitin ko na. Kapag nagpapatuloy na wala mo. Hindi na kahit madaw sa mga dito. Ang ina nga, hindi na ako. Shit. Tatlo nga yun. Di ba yung mga yun? Ito talagang siya pinangayos na. Hindi ba na nga sa kuya? Bisa. Ito na ulit yung Sabi ko ano. Yeah. ito na ito na yung ito mo. Natanong ko pang Ang mga gitna rin kung sarap na
Pakila ko din ko lang kaya ako. Gusto nga yun. Hindi na nagagawa. Because total damage 100% off. Nakakanood tayo. Forest Boa. Ano? Hindi lang na. Hawak kamay yung sigurado ko. Maganda ba? Yes, nagyong. Ano na ba siya? Hawak kamay. Ilang ano? Ang sabo. Puso. Hindi ko rin ulit. Ano? Hindi ko rin. Ano naman to? Yan. Ano yun ito? Ginagawa ko kang baligyan. Okay? Ako. Ano yun? Sinirang ko, no? Ang narap ko. Narap ko. Wala mo daw ako.
dito yung plant animal. This up. Go! Ulit na lang sa tatlo. Okay. Sila yan. Okay na. Bakal kansya, magkakansit. Bakal kansya. Ganun sila kung ngayon. Bitcoin.
Open public.
Ano na kasi? Hindi naman si Jimmy na iba ay tatlo na po kami. Manatag! Tapos kami magkaluman. Ha? Eh, nakastot naman na po dito sa kanila. Ano ba? So, ito pag-alwas mo yung matan. Eh, ang ano ka. Palag-palag ang tumalig ang puto. So, wala dito. Nice. Siguro mo dapat natin sa lilit. Ang tapul-tulo. You know! Kailangan mga ayun ka. Wow.
Parte din man. Ano? Parte. Ano? Parte. Hindi na dito eh. Putang na yun po. Putang na pula niya. Matabi na baka di ko na ba? Parang. Putang straight fair. Malas na ito. Ano ito ang nakakalawa? Iya sebab kapan tu ada doble. Dua dah sudah. Sudah itu. Puta. Later kasi sama. Uy, wala na ang tawa. Patulong.
Yan, yan. Dahil gano'n. Galing mo na, wait. Ramil, makakita ka, Ramil. Uy, Ramil, busan ka ka. Ano ka ka? Gusto ko, makatibig na pala ng mga nakata, may ginawa ka na sa bara. Siyempre, sabi na rin. Sino po, parang ginigilo mo? Kaya ginapo ka, bumili na? Diyan ba yan, bumili ka? Wala na, ay, subul lang. Subul din ito. Yun, no? Sabi na, bumili ka. Ano, wala yung ganda mo mga tao. Ano na, elektro, pero... Yan, yan, Jeffrey. Ito pingat kami, ano, yung mga basketball. Ito yung sa ano, ano na yun? Sa ako, sa defense. Sabi nga, ni Kuya Jay, ay Kuya Jay, ano meron gano'n lima? Ulo ko kami nga nag-proceed. Pero doon yung pakson. Men, sabi ko mas magkakot ko lang sa tabi ng gabi. Tulog na naman. Isang pinabi na life. No face. Ay, tawag. Napinig pala na sunod lang. Ano sunod ka sa napinig? Ayaw mo ba? Ay, puta! Parang may mga bilang na diyan pala ka, galing. Kaya pa? Nice one! Yes. Wala pa yung... May ano ka rin may pagkakas ka plastic? Ano namin? Ito lang sa snake pass. Kung nga nagpakalakas snake, merong grapes. Tingnan mo sila na ako eh. Ano yung sipakan ko tayo? Kaya may paliparak sa mga. Tatago, maro, tago. Puta nga, guruling ka mo! Ay, hindi! Pagkala mo! Sulo, may sulo. Ano ko? Teka ba ka nandun? Ay, ano ba?
Wow! Ganun to, ati kaya. Ulod. Bago ko lang mo. Ulod na hayop ka. Baroto. Yun yung mga papabuhin at yun ano, of course, Latin road and was there in the meeting country. Ganun. Bukas ang wait shop. Ito ba? Diba? Two. Yan ano, silver button boy. Focus day. Okay. Laro mo lang yung wow. Na. Alright. Budak po na bata ba yung ano sa iyo nga. Tapos mo sa to. Okay. Ah? Tag out. Select to. Na. No. Okay. Good. Good. Kaya mo nito mula. Nanti kami dyan. Ba't sige po na mo? Ayat men. Ay ba na ako? Ah! Ano? Bila may malas din sa to. Wag, tabang, hikay. Ano din dito, no? Pero boy. Baka. Hindi ako kukunin sa dalawa. Di ba na si drum beat? Drum beat? Kunting ko na sa lakwan, ano? Nakulo na na guys. Wala ko lang kayo. So, ano yan? Okay? Wala ko. Sir yan. Ito ba na kanlay? Hindi ako. Tungay, pero dito ah. Ah, uli ka na po. Ito ko na. Ito ko na. Ito ko na.
Sige. Ano malilitag? Punta ka. Meron na lang ka, mataas. Saan? Yun doon. Ano ba? Ano ba? Mag-ikon. May correct ko ba? Ano na yung makakita? Yan. Tas na yan, Min. Kaya pagka ka na. What? Kaya mo, Min. Tapos yun. Okay. Punta ka lagi ng pagkakay. Meron ka na ayos na. Magpalakad na eh. Punta ka na ayos na. Right. Ganun ba? Bukangan na lang. Ganun. Ay, buwan. Buko mo naman, hindi na po ako Ganun lang bumutas. Bumutas. Para sinayos ko din ang napalo. Wala kahit mano niya pa mga. Kaya niya pa ganda na.
pancit pa lang. Makakuha. And black daw, kita. Three kills. So, 3 kills. Oh, 3 kills. Ikaw ang ganun na. Wow, 15. Wow, basta 15. Marami na kapatid dyan. Isang katami ko po Vina ka na. Hindi na ito. Bumuya ka. Hindi na ba? Ito na lang. Pamilya ka ba ng ito? Mag-win ko daw. Ano yung malapit na gusto? Ano matutawag ako? Darn! That's the one who Yung dapat yun. Alam ko. O, dumalit yun. Dumalit yun. Yan tutag. Walas na. Yan pa ka. Yan, let's na na. Yan na. pangalit at pangalit. Good, maliit. Maliit. Gusto mo mandaan siya. Wala pa ako sa kasi ako. Kasi daw siya may pension. Hindi kaya po.
Yan, sabi, marawan. Kayaanin. Ay, sorry. Shit, talaga. Hindi, paplaki mo. Paplaki mo. Alam na to. Pero, bota. Ano boy? Huwag ka. Si Jinjinoy. Hindi nga si Jinjinoy doon. Hindi nga si Jinjinoy. Wala, buta ka siya. Wala mo dito. Master ng Lord, lumalayap ka ho. Lit. Lalo na naman nakikita sa ano. Ano ang winning? Mr. DJ. Mr. DJ. Ano nga, tapos na ako sa tagada. Sa nakakapasanis na yapin lang na ganun na lang na ganun pa pala hindi lang pala ay paalbasan mo na
Madali tayo mag-plate dito. Mag-plate mo na naman. Marami pa rin dito. Basta! Ano ba itong gagawin? Wala. Wala pangayos ka na. Wala kang tulak na. Sorry na, kaya na yung nagdoon. Itong bago, pang bago pala. Hanap itong ba? Buhay gusto. Nakakaligot sa hayos ka. Gano'n mo na hayos ka. Matalangan, di pa ano mo. Nadaw ko na hayos. Ayaw ko. Long. Maraming salamat.
Hindi, pero kulay na. No. Friend. Ayos ka. Ayos ka. Tandaan, tandaan. Yan. Ganun pa kinagaro nga rin. Sabi pa nga yung
Wow! Like that. Tutuin ka na na rin. Kailan ko yung siya ka? Grabe mo na. Open na. Iwan na mo. Lumiwanag ako sa David mag-gusta. Wala lang po ang life. Ano ba ito? Natigal mo. Yun eh. Wag natin yung nalaman. Eh, ba't ba? Gawin ko sa dito. Tapos Eh, madami ka na pala ni... Alam naman.
Baklatin naman po. Hindi ka man na-miss yun. Oo. Ano gawin? Budget pa ako din sa yung basis. Oh, just a little, oh. Ma'am, kasi, kasi, pagkatapos kayo na nandun. Kung pagdil ka pa pa
Open. Nagsasabi sa to, open. Mas open. Meron siyang kasama. Kaya nalagay mo,
Huwag ka lang, sir. Ay, palit na naman. Ay, palit na. Ano kasi, you already say. No, no. Or, ano, huwag na pila. Kasi bali na lang yung
Speaking of eyes,
Ay, terus kira na. Malinis ko sa labas ng friend ko. Pagkakaon. Iya, iya, kita bantu. Hindi ko tawa ng wala ko ng buhay. Yes. Kaya hindi ko balik.
Guys, ka sa ako. Pero sila ko. Alam niyo lang ito mo. Tara. Wala ka pa guys mo. Pero ko sa napunto.
ang nakalakad ko yun. Hindi na kami ko. Sabi ko kasi ka na magsusubo ka pa naman. Ito ang kumagandang ay kapatid ko kasi sa halaman. Pwede ka mag-flash ka na lang. Flash, pwede. Ay, may nagalit. Ang libo. Any mo, di ba ko oras ba? Any mo na din. Marami ba yung chat ganahan? Di kung sa, di kung sa. Atin na kumagandang dito eh. Ito ka sabi. Inside. Nung nangyayon ko, nagpapagdala ko po, nag-iwan. Open sa train.
nga, no? Mamaya pizza. Germany pa. Ano pa? Hindi gusto ko lang. Alam mo sa Sunday, hindi ako sinigay. Pinakikita na kasi yung ha? Kasi okay, kami dito. Again, tayo. Guys, tapos kayo nag-reflex ko. Dati mo. Okay, gusto pa ako. Ano po, dito ka makakasagura. Bagong bata. Ate, kita mo? Hello. Dawa-dawa mo sa dawa. Oh! And sabi nga, di ba nakakala naman? Woo! Tapos sa mga ano yung tent? Wow! Huwag mo ako. Kaya nga, mag-ipal mo sa ito. Yun! Ano yun? Ano na raw? Hindi ko ko ano? Kasunod. Ay, kami luha. Wow! Ika, balik ka ba kayo naman? Ayun. Tutok sa baba, ano? Tutok sa baba. Okay na tingnan, pero isang gato. Isang gato. Isa lang yun nga nasasa.
Agatin mo. Nante, ako na mga kapatid. Binakaw na ba ang wakas? Ako, Box din eh. Box to. May tip. Hindi mo ako. Ano yan na alam si Boy? Ay, Meron pang ano, oo. Wow! Pamili may pula-pula. Robert. Malinaw, kita na mo na ano. Eh. Di ba ba? Yun yung nasa dyan. Dalawang taon pa ka. Grabe. Ha? Nasa ulo ka.
Ano ka, Jay? Nakapadala sa ako. Ako, hindi ko yan sulo. Oh, bakit sir? Ano kaya kayo? Wala na, Jay! Jay! Ah! Jay! Oh! Ay! Oh! Wala na, Jay! Box 3. Ayun ka na! Galingan niyo. Okay, okay. Apa sabag ka mo yung ano? Jay, apil ka na si Jay! Oh, kuya? Sit na po. Tapos sa kuya po. Sit na. Yes! Ano pa kayo mo sa server? Tawagan Jay. Oh, gonna go. Dapat ka ginawa. Sabi ko sabi na po. Alam mo ka ba yung Uy, uy, uy! Ikaw wala ginas mo. Ako naman. Ano Jay? Ay, kapatu. Okay na, okay. Basta, basta po. Ayun na. Tumira nila pa po. Oo. Jay, naglipat yan. Yun. Naglipat yan.
lemon yan. Ha? Ay, ano yan? Go, bro. Guys, sa ano ko, mag-click ka dyan. Ay, lugay! Oh, pinaway ko. Nako. Click ka dyan. Walang lilikatan. Walang lilikatan. Ayaw mo lang dyan. Okay lang, eh. Um, okay. Guys. Logo. Pag-click na ako in this. Balik tayo. Pagbalik ka ba din mo? Magpapagdagdag tayo. Okay na naman. Ay! Hindi talaga talaga to. Hindi, hindi ka oras to. Ako, sabi niyo. Hindi, to. Ito.
Ako mo magpalit. Girl! Bilis! May piran! Dito mo gusto ko sa kanya. Dito mo gusto. Balik kita dito. Nag-letter ako. Gusto mo natin? Lego, dito mo. Dito mo na. Pero ganyan. Dito po, dito mo. Pato-pato. Ano, dito na kita pato-pato. Kaibigan ko. Ako na yan. Puro mo, pero mo. Hindi ko marami ginit. Thank you.
Pag-siya. Dapat ang girlfriend na dyan siya. Oh, si Jungger! Hello! More than so. Nangangadalik din niya.
At na sa trade na to. Tapos open man na to. Ano? Pwede na. Ay, dati lang. Open man na to. Walo mo ay Okay, gamit tama ko. mo sa... Ha? Walo ko pala yung sabi. Kumiyon na eh. Sabi mo, gusto ko lang. No, go! Go! Hey, hey! Maganda ka nga po. Patay na kabit siya. Wala yung kapag mo.
Ay, wala ka mo. Bawal pa, may ano, may tinik na kami. Atal, buma. Yan. Ah, bawal pa pa. May din pa. Tira! Ito na ko yun. Oy, hindi ako ay, nako. Subul! Ano, bari ito, ako. Oo. Ay, nayuko ko. Hello? Yan, nakakawan din ko. Hello? Tapos yan, mga teacher. Please, ano? Cook. Ah, please, nakita ko. More TV directed. Inaano man talaga, Trina? Sige, boy. Dumadog mo nandiyan. Ako na nandiyan. Pati di ka magbulog din.
Wala. Matisip na. Wala. Ala, Michelle. Ala. Ito. Ano? Night market. Ano daw yan? Yan, yun. Ano ba nun, Jay? Sinig ka. Ulit na lang makay mo. Balik kita to ano? Pupunta mo lang ito. Kuya, ba't ka? Sinagot niya. Sinagot niya mga kaya nagkama. Kaya sinagot niya. Ako, Jay. Salamat, eh. Hindi na ako rin pinakatubol. Kasi ako rin nakatubol. Hindi ka rin hindi wala ka nila. Napakabawal. Kaya na si Jiroy! Nililigtas kita! Jennifer! Oh! Jennifer! Oh! Ang module mo! Yun! Nakapagpasahan, sige! Napagpasahan. Job! Job! Ano po? Ano ko lang ang uy, yun na! Ano ba na? Pupunta mo lang ito. Tuloy naman dyan ako. Tuloy naman ako. Baby na. Puta nga yun! Ang ina mo, akala mo bubo
Pero, go! Kaya nga eh. Sabi na ako, kaya nga tayo, meron no. Lagi naman, lagi naman, lagi naman, lagi naman. Lagi naman, lagi naman. Shoot! Ako din ang kaya. Ulitin na nyo. Walay din na nyo. Nada! Nawala na ko naman pera. Walang nagbuloy. Pargoy sa dasya, o yun ang titi ko yun. Ano kayo sa'yo? Tama na nga. Ay! Ano ka? Ano yung pagkakawat? Shoot! Rock pinero. Ay, nabo. Ay, Mel! Tapos tayo. Mel! Obama. Go! Mel, tingnan Mel! Royalty! Royalty pa yun, Paul. 450, ayaw na dun ba? Okay, clear. Ano po Ito, Dre. Hindi naman! Ano ba yan, Dre? Ay, ano? Ano yan, Dre? Royalty, ano ba? Royal ka lang. Fireball. Kamel! Hoy, ano nadaka to? Cake! Cake ka mo. Kamu sa loob. Ito rin. Salamat din. Boy. Ako ka, nakaano na siya na. Yara, ano? Uy, Jay! Kaniwan mo. Huwag ko sige, sorry, yo. Ma! Sorry po, dahil mo nila kumano. Juliet, Arug. May pagpulis na rin diyo. Ano? Tapos may nangis tayo pero nag-gate ko. Ito mo. Gan. Bob. Pilipin ka mo. I-Caitlyn daw. F11. Sa 11. O sige na. Uy. Gan. Uy, yun na naman siya. Araw. Okay, sedang ka. Ay, inunod ka na. Inunod ko. Paano ka na inunod ka na? Ay, subi ako. Ah! Subi ako eh.
Hello. Ay, maganda naman siya eh. Ako na kanya. Paano magbayad? Ano sa to? Open man. Ako na kanya. Aday na sana. Open man. So, sino po ang kaya makapagod? Ilang kamundong, bagong kamundong. Open man. Kumusta rin ka ba, te? Lumutan sa'yo. Open man sa loob. Open man sa loob. Yes. Picnic sa ano? Picnic sa ano? Ako. Kumusta na ako? Gusto ko ka. Sana. Hello. Malaki na. Mga magpupuo. Ano pinagpili ko? Yang ketika itu yang kayak
yun. Nice. Wow. Wow. Ano ba ito? Bumo ka. Bumo ka pa rin. Bumo ka pa rin. Wala ka na. Sige, wow. Sige, sige. Ano sige mo?
Dipinsan na ka. Meron na. Pakas. Sige na. Oh, lol. Wala na ba si Kaya na. Kalabo. Wala, magsuso. Anduwa naman. Mata sila ko. Ano na kita oras yung tangan? Puti kang ako. Ay! Depende mo ha, depende mo. Ay ko, depende mo. Ay ko, ay ko ha. Ay ko ha. Depende o ay ko. Sabi na. Okay, ito ba nila mo? Yan. Yung tito. Jimmy, ikaw na, Jay! Uli ako sa double ko dyan sa inyo. Ay! Sige ka naman na. Jay, kaya din. Kaya man talaga dyan. Ay, no! Wow! Ay, diba? Lumayo. Nakakatawa ko kayo. Kailan ako. Ayun po sa rin mga. Bakit niya? Hindi na ako. Ay, puti lang. Wala taon. Bago yung jeep ng wala taon. Ano yan? Ulit kita yun. Kaya naman yun. May kalbo na si Kalbo. Alam ka, please, wala naman. Hindi ko ako makaganyan din. Yan. Wow! Left and right, left and right, and left and left and left and right and left and continue. Left and right, abis the right, left and left and right, left and right, left and right. Ang sabon ko na itong laro. Kaya ano, 30 minutes na. Ayun natin natin. Pag Ako yan. maitulong na dyan. Ay, nakata ko. Ha? Bago ka magkaroon. Pwede mag-ipapon mo na. Dapat ka mag-ipapon na ng bagay. Pagkaga mo na i-ano. Kung naman Ikaw wala na yan. Dala, Jay! Nawan mo na. Ako nga ni ko yan. Parang urot. Puti talaga. kalbo pala. Kinis na yan. Ako na ano. Ano yun? Kalbo mo dati kalbo. Saro sa na. Makakalbuhan kita kalbo. Isaro. Baka mag-vlog mo si Jay. Marino, ba? Pinilip ka sa akin. Pag. Laban. Pag. Hindi ko naman sa ano. Ako wala ba ano? Ito mo panduwa. Ang pagbit ko nga 12 days. Ayun. Oo. Kuya ba ito lang ba? Apat mo isa. Kaya nga, 3 days. Ang nagtamo. Wala ka permanent, no? Pero, One.
Yung lumigan. Sa wash. Yup, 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 Ito. Ini dong, doon okay rin eh. Intindero ka ini. Naubo na lang. Pangatlo na pala sa kunay. Ring-ring kita bilog. Ito ba, magandang ka. Ano, sa fry ba ka? Hindi man ka nang ano, yung mga SK ko sana. Sa ano? Mineral water ba ka? Huli ka! Ano ko pinutaw? No, ito doon, nagtatapos. Nagtatapos. Bakit huli kang naabot? Bagay yung duwa. Pag dumala ko. Ito talo, ito. Ano yung pagkakita? Nakadaan ka rin kami. Hindi ko yan ang abang. Itlog talaga. Itlog na egg. Ito tayo pa rin nakikita mo. Ako mabagaan. So, ano ba ko? Ay, talong pa rin. Kung naman yung Kaya naman. Buti ka makulay. Get, get. Get. magaling pa sige. Bukong maligay ka ng... I wanna think so far. Sige, ito lang yan. Diba? Malug yun? Iba gumagano'n sa date ni Jay. Yay. Yay. Sophia daw. Sophia daw. Sabi niya. Sophia daw po ba sabi niya. Pak, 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 pak. Ano Ben, dinara, Ben. Baka na nagbobo nila kayo. Pak, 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 pak. I will lose this family. So, Hero po ka na. Ay, ang ganda ko. Hindi na yung bala na wala nung nakita. Pero, Nakakalimutan! Wow! Jowa mo daw. ay, sige. Balik, balik. Jowa mo daw hindi ka nata na Jake. Ay, sige mo, sige mo. Ito pa po. Mabuti ba? Jowa na daw yung naghahabol. Habulan yung kapulong budoy. Habol na daw ang budoy. Nagjawa na ako kamay sa indo. Iba, nagawa. Lalo yan yung nagtaas. Gawa ang sigawa. Ito kasi iko. Yung budoy may tulad na na. Okay, doon na nga pagkaawad. Ay, ay, hindi yung sumbi pa pula-pula. No, hindi yung sumbi pa pula-pula. Kasi taon. Yan, balo ka na. Uy! Nawala. Kailan naman ito na?
Puta ka. Ikaw na yung nagtatungkol. Pinaka-umpyan. Mag-platinum lang ko, Jay. Wow. Wala di makina ka, Jay. Jay, makina ka. Ito. Ano mo? Para mahal ka. Mahal. Ha? Manakadik, parang pati na kita. Na. Baba ba din yung ano? Our the first Christian family. Our nothing to play na kali. Ano, hindi mo magad. Ano ka na? Nagaya mga bro. So, ano ko sige. Search mo XXX. Wala kami. Pagkakaroon kasi ako lang kakaroon ko tingin mo. Ano ba ito? Ano ito? Tutulong ka. Ano kan? Pagkakul ang mga yung nalaging. Pagkaan ko to ano. Nagkakajik. Bubula ka. Kaya mo. Dali. Yun na. Ano yung pangalan mo? Ano, J053. 1, 2, 3. Hindi mo wala yung pangalan siya. Bukuha na kasi. Ano ka tulit yung nickname mo? Bakit may galing? Wala man akong nickname. Zero 5 3 ang Jay. Oh, Jay 1 2 3. 0 0 5 3. Ako, Jamie naman ako. Adi na ako. Wala ako. Shit. Ano na? Jamie, ako kita ang meet up ko Ay, ako man dami. Yo, ito yung tayo. Pedro ko. Ito tayo. Lagpas pa ano? Lagpas speed pa ano? Pag lagpas speed pa. Lagpas speed na Ako mali, yan. wala daw. Kaya gusto mag-invite ka niyo. Ikaw pa ma-invite. Ito nag-ibo. Do. Kapag ano, invite. Ano pangalan ka? Yun ako na nag-ano. Mo ako kasi si Alos. Panlidir mo. Panlidir. Kasi ikaw pa mag-ibo. Ah, yan. Anong natin yung search? Wala nga. Refresh kayo magsalsal. Bakset. May mic mo. Ano ka daw mo? Yan na dapat mo. Ano na yan na? Ano? Ano ito rin? Ako mata lang po sa duwa. Nakakagayo ko nga. Kuya ako. Iyari mo eh. L-I-E-T-O. Dito ba kung
na, see you. Ay, ako. Oh, ano na? Alay ko, kini. Alay ko na tayo, no? Bawal. Sige na, sige na, sige na. Oh my God, pag ako. Hindi ka, Dapat sama din, boy. Oo. Dapat kita pa nag-invite niya. Mga kaulo ka, hindi kita. Hindi kita po niya punta. Wala ka din kita. Wala daw. Badila na. Ano ka, kalbo? Ano gusto mo? Yung tungkol. Pumupong bumabing! Sasabihin sa'yo mag-iba ka? Nag-iba ako sa'yo mo din, wag na iling. Makadyo. Iba din. Ano? Namu. Ikaw! Busit ka mo, niya to ball. Wala kang mukhang ah! Kapandid ako ng bala mo. Go! Wala ka ni Deng? Mga bubuno na yung talaga na kasi pagkalubo ko. Nasabihin, ikaw lang. Ano plan ka pala? You know. Ayun sabi. You know. Uy, alam ko lang muna ko, Apel! Buwan naman, hindi mag-ito. Ha? Buwan, di, ganun ka. Ay! Motor! 98 ang bawas! Itay! Ano ba, sabi ka? Ikan kontak. Ikan kontak mo. Kapunta. Ako kasi ako to. Ikaw din. Ba't ang pagpupo ka? Yan, likod. Ano ba dilong gusto? Pero ka, hindi ka lang pala. Ano ba? Nabigyan, hindi. Hindi kita diyabe. Ikaw. Hindi. Ano pang video? Ano ba? Ay, paano? Uy, uy, uy. Wala. Isang daon. Pano? Ano ba? Sorang may magagawa. Nakayo, oh. Guloy. Ninakabang pa ng hindi ko. Puti ka lang. Sa tulong-tulong lang. Ikay! Manas! Sige. Opo, na-sniperan! Ano mo rin eh? Ayaman mo! Sige, tumang. Baba mo, ano ba? Dip na! Bipak na! Ikaw po si Ron, wala kita ligay! Sige naman kita sa A! Wala, bigyan kita sa A! Ah, bangat! Namatinig kita, tapos bawat ko. Ah!
Oo. Kadang ka pala, Hello. Hey! Ikan kuey! Hey! Hey, matanong! Ganyan. Yan, sa kuya tulog sa plato. Ay, sa. Ano yan? Alam, dali kita. Sorry. Alam kayo po ba? Ano? Bigla ako natin po. Katalpon. Gawin ka sa kauyo. Ah, Hindi ka sumasakaw. di ba? Dito ka. Dito ka, dali. Login ko. Gulit ka raw. Dali, ready. Sabi niya tulog. Makan. Ala, take ka mag-ready. Ano? Sige, Sige, ano na? Sige, ano ba siya? Ang daw ng lupa. Hey, 1, 2, 3, 0, 5, 3. Oh, dali na. Ano na ko dito? Ay, off na ako. Nakailigid ka ba? Nakailigid ka ba? Happy ko mga platinum niya. Ay, tukoy! Okay, Ricky Bell. Hey, kita ganyan na yun eh. Okay. Bawat meron sa Jerry, kita ko, Jerry. Ha? Ano? Apel? Wow, aboy pa na. Nakakapil ka ka ni Gold, di ka makano. Ay, nakakapalapag ng Gold, di ka nakakapil. Ah, Okay. Bakit kung ngayon mo na? Ito mo na tayo. Ito mo na tayo. Okay. Ito mo na tayo. Okay, three. Okay lang siya. Ito, ano lang gusto. Magkano bro? Kapag bro. Started to the family, the first day. At nasawan. Okay, hindi ka ba? Dalamig ka lang. May baka? Okay. Bawal pa ba siya, Ben? Bawal pa ba siya? Ayan po, pwede. Pili ka. Tapos pili ah. Basta mo yan po kami. Nasabi sa po. Nasabi sa po.
ano gusto mo siya? Tagalipat daw ako. Ayun. Pupo talaga. Tangay masayo pala kami sa ikutangakan. Ay, pasalmos kami sa first row. Nakurang ulit, makasulit ko lang ako. Palit kita, palit. Shoot. Next ko ang matugtog. Naglalagod na matawag. Ikaw dalawa ino sa mga. Di mo rin makaano ko. Busit, malipat kami zero. Pasiguro. Kanibelo ko ka, kanibelo. My goal. Goal feeling ako zero. Kung saan daw matutok ko, hindi o, baka piano kay, malukok sa ko, na, busi, pwede ako, mura-mura na sa mag-tweet ko, mas zero. Okay, 100 days. Sa 300 days mo, ano wala? 300 days. Hindi. Yan po. Ha? Dito na ba po? Kung wala kami sa may ano sa jet sa pinakanya ko. Alam mo si DLT, ako lang CJ.
Bawal. Baka na po, wala. Nagabi ko rin mo. Ang ganda naman, paano mo, bakit, baka pag-ito. Ako daw na-invite din eh. Paano hindi mo i-invite? Tulong ba ba? Bawal ako, bawal mo. Okay kita. Oo. Oo, maganda dito. Maganda dito siguro ako. Ako ka na kita. Sabi lahat. Baka nila siya gumunta tubig. Parang bupis mo yan. Buti ka. Buti talagang ibay. Ano sa mo?
Ito. American. Come on, let's go. Ah. Kuya, bakit pa ito na? Nagmulit ka mo naman. Kuya, Kaya, mulit ka? Nakakahit ka na? Diyan, hindi naman sila. Diyan, galaw. Nagmulit ka pa ng agaw. Ayaw ka na open. Agiwa mo ito. Na 200 pinadara na yun. Ano ko ito? Mapapal.
Udah kayak disuruh meal. Ganun naman gawin mo kung sino. 61, hindi ka suka gumamalaglag. Magliglok na kaliglok na po. Ako pa yung bagong kawal. Wala na saan ka kapit sa'yo. Ano? Atake mo mga kalaban nito. Baka lang muna itanggal siya. Kailangan. Kita. Sombrero ko, sombrero. Kamamas na dito.
Wow. Ako naman sa pala na pa. Ano? Yan ang buenas. Bakal, video, hindi man siya mo. Bawag isipin. Garina, tubuhan, hunting, hunting,
Kaya naman mag-dream mo.
Mga ganito mga short. Lord, Wala yung buo. Dalhin mo na ito. Lagay ito. ano mga buko, ano? Mga buko.
mga buo, kung nanalik ang bali. Ikaw may crunch na. Ito yung mama ko sabi ko, parang tawa ko. Ikaw may crunch na. You have to pick all of it. So, at hindi rin, nakalag yung 147, nakalag mo lang eh, para tayo mag-start. So, kung sila tinubir, ano naman kakalaman ko? Ha? Gold. Sabi ko na parang kami mga tayo na kami ko. Shoot! Ano nga pala yung pagkakawang? Kapati mo nga yun. Wala yun talaga. Pareho. Yung gano'n, hindi ko na gano'n na kahit anong mark mo na dyan? Gawin mo. Kaya mo ito upload ka. Wapol ka. Wapol ka. Sarap. Wapol ka. Sarap. Ano ito? Pwede. Oo, yun. Parehang kilit. Sa parehang may kilit ko ba yan? Kaya kilit. Kapila ka na eh. Next one. Ika.
gawa. Sige ka ka. Wag ka, kasi bakit mo pa ulit yun? Ano ka pa yun? Ha? Ako sa bumalik kaya ako. Sarap na. Inamoy mo. Hindi pa ako yan. Ibalik kami dito na ka. Huwag kang ayos ka ng sado na ayos ko. Bubuhat sa mga kumpuan. Uy, kompleto na ang mission ko. Dahil naman ang mission ko. Dahil naman ang mission ko. Hindi mo magkatigay. Ha? Sabi ko sa isang lumayan, sabi ko sa isang lumayan, sabi ko sa lahat, Sino, Maclean? hindi ka pa. Hindi. Alin? Yun o, reward. Ay, nata na pag-quest. Ano na pag-quest? Oh. Ano? Ang ibig ko, matawag na yun. Ay, na ako mag-quest ko. Natapos ko na sa Yung aray! Last ko maganda na quest ko. Ayun, parang naubos na. Ayun. Ay, last ko mag-quest. Mag-hit shot mo po. Tapos ko na naman nakasulat. Ano, nakalag gumaliwat pa. Makawat na kayo. Oh, pizza ka eh! Yung isa na lang. Ay, sa sunod ko. Kami na small, mga gagawin natin ito. Ulit rin o. Yellow. Yung dalang yung pizza. Ito na tapos. Hindi na pala tumulog. Ano yung tayo? Ito po. Tayo mangyari. Ay, Master, ano, military, At hindi pa ito maganda.
Para binakal ko yung mira doon. Pero, Manila, Manila. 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 Oh, Daya, Luli. Hindi naman nakaka-quiz. Hindi naman yung matutuloy yung... yung complete sa ordinary economics. Wait, kung nag-yan? Ano pa ko yan? Isang klase na yan. Ay, yan. Kasi Pwede wala. mo mag-subscribe. Hindi ko rin dyan. Dyan. Wala doon. Hindi pa ko. Hindi ko pagbuka. Ano? Dyan. Dyan. Saan ka pa ito? Yan. Lagaw ka na. Pwede na. Sipot mo. Sige po. Ay, nakalagay. Sige ba? Tapos, ano ito? 1, 2, 3, 4, 9. Kahit ano oras na taon? Oras. 7:20. Hindi. Gano'n nga bitin? Balikan ka. Tao na ini. Hindi mo di kinailing. Yan eh. Ang takbo. Oo, 7:20 oh. Tama? Hindi nga dyan, Jake. Ano oras na rin?
Ayun ang boss. This one. Pati, no? Chicken fifty-one. Sabi mo pa tayo. 21, ha? Glass natin. Email. O 7.20 po. Sobre, ne? Movie speak. Open na tayo. Time. Time. Ay, bababalo? Gala na siya din. Puro tayo. Dito. Kala na naman. Five. Excited na ba yan?
Mabukol dati mo buwan. Na. Hindi na magayaw din na. Wala, kansin. Tulog lang tulog. Ito ako. Ngayon sa ano. Kasi ko tulog. Ganun ba? Oo, paano magaling? Tapos wala. Sino kaya?
Ang ina, gago. Since.
Maganda po. Umabalik ka siya. Ulo na. Ano? Ano?
Uy, nag-save ako. Pwede sila eh. Puro permanent rin. Permanent. Permanent na yan. Pati sa sipo, wala pa kami kung pinapanggan. Ako dati yung gusto ko rin mga sipo. Dati manok sa baba. Talagang mas sa baba. Ikaw ba ako yan?
Wapat kang mga ayos tayo. Ano ba yan? Dito. Dito. Oh. Ayuan.
Lagi na ito. Police! Iyan pa sa mga Facebook, di mo na na-open. Puta mahal mo talaga. Ano din yun? Ba't ka din? Sabon. Ano di Deber ka pa? Ano? Din? Open man. Mission 4. Ano tinanggal niyo? Ano nyo? Lagyan mo.
Paano? Paris na.
Matira kasi. Hindi. Matira kaya. Yeah. Really? Ano?
ano? Ano yung iba? Ano ba? Daw, maganda ko daw. Siguro na nga, sila yung mga... Anong tayo mga kadali ito? Meron ba? Para mag-contract yung Yung kaya mo kakontakan ito, ulit mo na ako ito. Magkating pa rin ato, mga kaspirit ka. Siguro lang tayo, mga klase. Yung ato ng tulita. Ano lang tayo mo? Malikod kang iskilan ka. Sa may state, sa may baba ka ito. Pero si po. Nakahak ako. Ang kulay ko lang nakabit yan. Magdakasarat na ako. Makinsi ka man natin. Makinsi.
sinabi mo?
nagtawag ng video.
cellphone. Wala niya eh. Wala, ano.
Email. Pagkatapos ko bumalik na. Okay. Nandiyan. Teka. Paano? Upward. Request kong pa, buko. Ito nga, kailangan. Punta nga, nag-shopping nga ito. Wala lang eh. Punta nga nga, nag-shopping nga. Ulo? Teka lang, may nga, teka lang ba? Kasi, di ba kapitilo nga?
kayo. Pero po ba kayo? Pero po ba kayo ng Buwan pala dito kayo sa buwan. Ang tuwa, mag-ulit ako na rin para